Hello po! Yan po ang ating lulutuin for today. Siyempre may tahong tayo. Ayan. Siyempre unahin natin ang bawang. Hiwa-hiwain lang po ang bawang. Siyempre pitpitin muna. Tapos, hiwa-hiwain po na maliliit. Ayan. Meron po akong limang butil ng pawa. Siyempre, hindi mawawala sa aking harapan ang plastic. Yan. Para doon na ang tapon ng mga balat. Para isang trabaho lang po. Mm, okay. Ayan. Okay, na natin siya ng maliliit. Ayan ilagay sa lalagyanan. At syempre, sunod na natin ang sibuyas. Kulay puti po ang ginamit kong sibuyas kasi medyo mura-mura lang po ng kaunti ang sibuyas na puti. Yan. O. Diba? Diretso. Diretso sa plastic ang pagtatapon. Ngayon, yung hinihiwa ko rin po siya ng maliliit ang sibuyas. Hindi po ako naghihiwa ng sibuyas na yung panggisa talaga. Yung malalak kasi yung separate po yan ng mga anak ko. Kaya mas maganda po, hinihiwa ko na maliliit ang sibuyas para nakakain nila. Ayan, syempre, isusunod na natin ang kamatis. Meron tayong apat na kamatis. Kayo na pong kung paano style ng hiwa ang gagawin nyo. Ang importante, may lagay ang kamatis. Ayan, di ba? Meron tayong malunggay leaves. Kitil-kitilin po natin ang malunggay leaves. Tanggalin po ang tangkay. Kasi matigas po iyan. Ngayon, nagsalang na po ako ng kawali. May nakita akong butter. Gagamit, gagamit po ako ng butter. Option na lang po itong butter na to. Kung wala naman po kayong butter, po, pwede naman bawang. din po ang mantika ilagay. Ngayon, sabay na natin sa butter ang bawang. Para hindi po masunog yung butter. Ayan, halo haluin lang po para magpantay ang pagluluto at hindi masunog. Ayan. O, oh, pwede rin pong ganyan ang gawin nyo. Diin-diin po ang inyong sandok doon sa bawang. Pipitin ko mo. Pipitin. Ayan. Pati sibuyas. Nilagay na rin po ang sibuyas. Halu-haluin lang para hindi masunog. Isunod na ang kamatis. Ayan. Nandyan na rin po ang kamatis. Halu-haluin din po. Kahit sa ang party po ng pagluluto, hindi mawawala ang paghahalo. Diba? Hmm. Yeah, oh. may kamatis na tayo. At yung luya. Pasensya po, hindi ko na napakita sa inyo na tinalupan ko yung luya. Ayan. Kaya na pong bahala kung paano hiwa ang gagawin nyo sa luya. Ayan, ako po, pahaba po. Ayan. Halu-haluin lang po para maglasa ang ilagay nating ingredients. Ayan. Pag nahalo nyo na po yan, okay na po sa inyo yung paghahalo, ilalagay na natin ang... Ayan. Ang ating panauhing pandangal, tahong. Diba? Aha. Uh -huh. Halo lang halo. Madali naman po magluto. Madali naman po lutuin. Maluto yung tahong. Ayan po. Pero sa pagpili po ng tahong sa palengke, kailangan po wag po yung buka. Kasi pag buka na po ang tahong na binili nyo sa palengke, patay na po yun. Pwede na po natin ilagay ang hugas-pikas. O syempre, halu-haluin muna po natin yan. Pagkatapos, pagka nahalo na po natin, bahagya lang po haluin, tikman po. Nakita niyo po ba, hindi po ako naglagay ng asin sa umpisa. Kasi itong tahong, maalat na po siya. Ngayon, Tikman nyo po sa bandang huli kung okay sa inyong panlasa. Pasensya na po, hindi ko po na video yung paglalagay ko po ng malunggay leaves. Pagka kumulo na po iyan, luto na po iyan. Pasensya po, thank you for watching!